Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon po, ituturo ko naman po sa inyo kung paano gumawa ng channel art gamit lamang ang ating mga cellphone. Ito po ay ilan lamang sa mga channel arts na ginawa ko para po sa YouTube channel ko. Kilala rin po itong YouTube banner na makikita natin doon sa taas ng mga channel page po natin. Ito po yung unang-unang nakikita ng mga bumibisita at mga subscribers po ng channel natin. Ito po ay nagpapahiwatig din kung ano yung nilalaman ng channel. So tara po, umpisahan na po natin. Una po, punta po muna tayo sa PicsArt na app. Kung wala po kayong PicsArt na application, i-download nyo lang po muna. Once na open na po natin yung application, click po natin yung plus sign sa baba. Maglalagay po tayo ng background ng channel art natin. So in my case, nakapag-download na po ako nun. Pero pwede din po kayong kumuha ng background dito. Next, pupunta po tayo sa tools and crop po tayo. Piliin lang po natin yung YouTube na size, which is 16:9. Nag-download po muna ako pala ng channel art na template para po matansya ko mamaya kung saan po ipopwesto yung channel art ko. So ayan po, ito po yung sample ng template. So makikita niyo po dyan yung kulay white po, yan po yung magiging center o yung makikita po sa mga mobile phones po natin. Light gray po for desktop and large gray po for TV. Cancel lang po natin, tapos discard lang kasi natansya naman na natin kung ano yung magiging sizing mamaya. So add photo po tayo ulit. Pili lang po tayo ng photo na ilalagay natin kung gusto niyo po maglagay ng mga picture sa channel art nyo. So makikita po ninyo na pinupwesto ko lang po sa kung ano yung pagtansya ko kanina ng magiging size pag mobile phone po yung view ng channel art po natin. Okay na po siya. Ngayon po, click po natin yung text. Type po natin yung channel name natin. Sa akin po, Momshie Fat. Tapos check. Tapos click po natin yung arrow na yon para po makapili tayo ng mga fonts. Kung ano po yung gusto nyong font style. Ngayon naman po, gusto po natin lagyan ng kulay. Click po natin ng color. Tapos pili lang po kayo kung ano po yung kulay na gusto nyong sulat sa channel name po ninyo. Ngayon naman po, gusto ko po maglagay ng subscribe na name. Punta lang po sa stickers. Tapos search nyo yung subscribe. Tapos hanapin nyo lang po kung anong gusto nyong logo ng subscribe yung ilalagay nyo doon. Pwede din po kayo mag-search ng YouTube logo kung gusto nyo po ilagay yun. Madami po kayong masasearch dito sa PicsArt. Sobrang ganda po ng application na to. Tsaka madami po kayong pagpipilian. Pag okay na po sa inyo yung design na ginawa ninyo, review nyo lang po ng mabuti, lalo na yung sizing niya na magiging view po ng phone, ng desktop, tsaka po ng TV view po. Click natin yung apply. Tapos click na din po natin yung save button doon sa taas. Save na po siya. Punta po tayo sa browser natin. Tapos, type lang po natin yung youtube.com. Request desktop site lang po tayo. Tapos, punta po tayo dito sa profile picture po ng channel natin. Pwede nyo din po i-check yung video ko kung paano po mag-upload step by step ng channel art po ninyo.
So, punta po tayo sa branding and banner. Tapos, upload po natin. Punta lang po tayo sa gallery. Piliin natin yung ginawa natin. Double check lang po if okay yung sizing. Makikita nyo po, saktong-sakto po yung sizing ng ginawa nating channel art. And click done. And huwag kakalimutan, i-click po natin yung publish doon sa upper right. Punta po tayo sa YouTube app. Check po natin yung ginawa natin if na-update na. Click lang po natin yung profile picture, your channel. And there you have it. Thank you guys for watching. Please don't forget to like, share, comment down below, and subscribe to our channel.